Yun, magandang tanghali. So, magandang tanghali sa inyo lahat mga tropa. Yan. So, kagabi, grabe ang lakas ng ulan. Lakas ng ulan kagabi. Halos magdamag. Kaya may ginawa tayo sa mga nukis natin kanina. Sa mga chikiting natin sa mga 2 months old natin. Kasi pag silip ko kaninang umaga, ayun, basang-basa sila mga tropa. Kaya dito tayo sa may cording area muna kasi kanina kasi yung mga tropa, may napansin kasi ako dito sa isang nukis natin. Ayan. So ito mga tropa, yung napansin natin dito sa may nukis natin na to, yung ating makray. Ayan sa mga tropa. Yung napansin ko kanina, hindi siya nag-uubos ng patuka niya. Kaya yung patuka niya kanina, binigay ko na dito sa Boston Grey natin. Hindi siya nag-uubos. Kaya ang gagawin natin dito, hindi muna natin siya bibigyan mamaya ng pagkain. Ipapasting na muna natin. Kasi baka mamaya nalamigan o ano. Kaya sabi ko, ikon na muna natin, fasting na muna natin. Yan, so yun. At yun lang naman yung napansin ko sa may cording area natin mga tropa. So ang vlog pala natin ngayon mga tropa yung mga nokis natin dun sa kabila sa ranch area. Ayan, sa ranch area. So bago pa tayo magpunta dun, shoutout muna sa mga tropa natin na papashoutout sa atin. Ayan, ayan, sa lahat po ng mga sumusuporta sa atin. Ayan, so ayan, umpisa natin yung shoutout natin. Isang tropa natin from Rome, Italy. Ayan, si Sir Jason Castillo. Ayan, sir, mabuhay po kayo dyan sa Rome, Italy. At shoutout po sa lahat ng mga kababayan nating mga OFW dyan. Mag-ingat po kayong lahat. At shoutout din kay Sir Jefferson Reyes. Ayan, so shoutout po sa iyo, sir. Shoutout din kay Sir Henry Bulasan from Santa Rosa, Laguna. At sa lahat po ng kasamahan niya ng DMSLS Tuda. Ayan, no? So sa lahat po ng mga kababayan natin dyan na namamasada dyan sa may Laguna. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. At shoutout din kay Sir Pinoy Rufino. At shoutout din pala sa may tropa natin si Ma'am Mary Joy Abukayon. Ayan, si Ma'am Mary Joy Abukayon nagsasabi po siya sa akin ng pang condition na 21 days. Ayan, so sabi ko, Ma'am Mary Joy, sa ngayon wala pa po tayong maibibigay. Gawa nga nung mapansin nyo po yung mga nokis natin is kukunti pa lang. So magpaparami na muna tayo ng mga nokis natin. Saka na tayo magbibigay ng ganyan pag ganun na talagang sobra-sobra na po yung mga nokis natin. Kasi as of now, ilan lang tong manok ko. At hindi pa po tayo nakakabawi kasi sa mga gastos natin sa manukan natin. So pag nakabawi na tayo at sobra-sobra na po talaga, doon na po tayo magbibigay. Hindi naman po malayong mangyari yun kasi siyempre pag ganun sobra-sobra naman po yung blessings na dumadating sa atin, marami na po yung mga manok natin na talagang hindi na po natin kayang alagaan. Doon na po tayo talaga magbibigay ng mga nokis na para sa mga subscribers natin. Ayan. Right, so yun lang po yung shoutout natin at madako na po tayo sa mga 2 months old natin. So nandito lang naman sa kabila. Ayan. So ito yung mga nokis natin na 2 months old mga tropa. So ang ginawa ko kasi kanina basang-basa sila sa ulan kaninang umaga pagtingin ko. So ngayon ang ginawa ko mga tropa, ayan, binilad ko sila sa araw. Ayan, so binilad natin nang sa ganun maka-absorb yung katawan nila ng init galing sa araw. So papainitan natin sila. So 30 minutes lang mga tropa, pwede na yun. So kanina ko lang na pinainitan yung mga yan kasi inantay ko muna na matuyo yung kanilang balahibo. At pati na rin pala mga tropa yung ating mga
Nokis. So yung moonwalker natin, tapos yung Melsem Black, at kasama na rin na yung hiniwalay natin na Boston Hats natin. Ito. Yan. Hiniwalay ko na yung isang Boston Hats natin kasi gawa nga nung siya kasi yung dominante dito sa mga kapatid niya. So ito yung mga kapatid niya, oh. Yan. So yung isang sabi ko na babae, parang hene yata siya mga tropa. So sabi ko parang wala yatang babae dito sa napalabas natin kasi parang hene yun, no? Para siyang hene. Boston Hats na hene mga tropa. Pero malalaman natin yun pag lumaki na siya. Pero mostly lalaki na lahat kasi isang babae tapos 5 lalaki yung napalabas natin. So katatapos ko lang kasi naglinis ng kanilang kulungan. Tapos dito sa range area natin, sabi ni Mrs. mamayang hapon na siya magwawalis dito gawa nga nung umulan kasi, kaya basa pa yung mga dahon kasi gusto niyang magsunog dito kasi marami na yung mga dahon na tinanggal niya dun mga tropa. Ayan. So tayo naman lilinisan natin yung area kung saan yung pinagtanggalan natin ng mga kulungan ng mga 2 months natin. Lilinisan natin yan gawa nga nung siyempre ito na stuck na yung dumi nila dito, kaya ang gagawin natin lalagyan natin ng abo, yung abo na pinagsunugan ng mga kahoy. So ganun lang yung gagawin natin mga tropa, para sa ganun ma-disinfect itong ating mga area kung saan natin ilalagay yung mga kulungan ng mga nokis natin. Yan. Pero dito sa may range area natin mga tropa okay naman sila gawa nga nung tuwing hapon kasi nilalagay natin sila dito sa may loob. Ayan, so sakto may kulungan sila dyan, hindi sila masyadong nababasa. Tapos tuwing umaga saka natin sila pinapalabas mga tropa, no? Yan. Tapos silip natin. So dito pala mga tropa, share ko lang tong mga isang nokis natin dito. Ito yung ating Astralop mga tropa. So yan yung Astralop natin. So nag-aalaga din ako ng Astralop gawa nga nung para makalibre sa itlog. Tapos yung iba kasi mga tropa binibenta namin ni Mrs. Yan. So may Astralop din tayo. So nagtitinda rin ako ng Astralop mga tropa, nagbebenta rin ako. So ang bintahan ko kasi ng Astralop, yung lalaki mga tropa is pag ganyan nakalaki is 1-2. Ayan, 1-2. Ang hirap kasi magpalimlim yan mga tropa. Tapos yung bintahan natin ng mga inahin, ito sila, oh. Yan ang mga inahin natin na Astralop. Ang bintahan natin sa mga yan is 1.5 isang inahin. So ito mga tropa is ready na for breeding to mga to. Wala nang problema dyan kasi nangingitlog na sila. Yan, nangingitlog na yung mga yan. So mayroon tayo dito na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So mayroon tayong 8 na inahin. Pero magdadagdag pa ako, magbibreed pa ako niyan mga tropa. Magpapalimlim pa tayo para sa ganun dumami pa sila. Kasi gawa nga ng baka itong August siguro makuha natin yung kawayan na pinaputol natin dun sa Bulinaw. Yun yung gagawin natin na kulungan ng mga Astralop para sa ganun mas malawak yung kanilang area ng kanilang kulungan mga tropa. Kasi naman kasi medyo crowded na sila dun Tapos dadagdag pa natin yung isang barako natin na Astralop. Siyempre kailangan natin yung isang barako. Yan. Para sa kanila may kumasta sa kanila mga itlog sila ng mga itlog. So yun mga tropa, no. Pero yung ibang itlog kasi pag ganun na sobrang dami binebenta namin. Pero yung iba kasi separate lang ako ng 2 inahin o 3 inahin. Tapos pinapakasta ko dun sa barako natin. Yun na yung pinapalimlim ko mga tropa. Ayan, pinapalimlim ko. Yan. So yun yung mga nokis natin dito. Wala nang iba. So kailangan ko rin kasi mga tropa ng bukod sa panabong, kailangan ko rin kasi ng ibang nokis na pwedeng pagkakitaan
Pero yun kasi mga tropa, minsan pa isa-isa lang kasi yung itlog nila sa ngayon, sa ngayon dahil hindi pa natin sila na papakastahan dun sa barako natin, pero halos araw-araw may itlog naman, kaya may pinang-uulam na rin kami. Pero pag ganun na maisalang na natin yung ating barako na astrolop, yun, baka sakaling dumami na yung itlog nila, ayun, makapagbenta na tayong itlog. Pero sa ngayon mga tropa, wala pa akong maibibigay na barako. Ang maibibigay ko lang ngayon is inahin. So may available tayo na tatlong inahin. Tatlong inahin muna yung may produce natin. Pero ito siguro mga September to April, ayan, makakapag-breed tayo. Yun, dadami yung startup natin, makakapagbenta na tayo niyan. Ayan, makakapag-release tayo ng mas marami. Yun mga tropa. At naiwanan ko pala tong balde ko dito. Pero mamaya na, asikasuhin ko muna yan mamaya. Ay, so yun lang yung vlog natin mga tropa. Ay, shout out. Shout out kay Apple. Ay, so yun lang yung vlog natin ngayon mga tropa, no? So wala tayong masyadong gagawin ngayon dahil mamayang hapon kasi doon na tayo magbibigay ng MIB, pero mamayang hapon na yun, so magbablog tayo mamayang hapon. Bali part 2 na yun mga tropa, part 2 na yun ng vlog natin. Pero sa ngayon yun lang muna pinakita ko, yung mga nukis natin na pinaarawan natin. So pinapaarawan natin kasi sila para sa ganun makabsorb sila ng vitamins galing sa araw. Pero yung mga ganun kalalaki kasi mga tropa, 30 minutes lang yung tagal na pwede mo silang paarawan. Pero pag yung mga sisiwa, mga day old, 3 to 5 minutes, ayan, 3 to 5 minutes pinapaarawan din sila para sa ganun matanggal yung lamig sa katawan nila. Kasi nilalamig din yan ngayon mga tropa, kaya kailangan nating paarawan. Yan. Okay, so yun lang yung vlog natin mga tropa. At sana may natutunan na naman kayo sa aking panibagong vlog. Ayan. So shoutout po sa inyong lahat mga tropa. Ayan. Maraming salamat po and see you po sa next na vlog natin.